Mr. Chair, Honors, may dalawang uh, parte po ang aking uh, paglalahad. Una sa 990 kilos ng shabu at pangalawa sa 42 kilos shabu pilperage. Here under is the chronology of events as well as uh, actions taken by me. First on the 990 kilos. October 8, 2022, 1.15pm. Nakatanggap po ako ng tawag mula sa aking uh, Chief Special Operations 4A, Police sa uh, Colonel Julian Ulunan, na nagsasabing may nahuli siyang may nahuli silang pulis, pinig, at nakarecover ng 2 kilos ng shabu. Dalawang kilo po, Your Honors. Sa mga ala, Mga alauna pa lang ng uh, hapon Your Honors, nahuli na po si Mayo dito po nagsimu nagsimula, ang lahat. Ang pinakaunang uh, procedural lapse kasi ang nakasaad sa batas ay kung saan na ang ay doon na rin i kasama ang mga witnesses. Hindi po ginawa ng operating team yun. Pero baka po pwede tingnan na uh, tingnan din ang committee ito dahil kung sumunod sa nakasulat sa batas yung operating team. Hanggang doon lang po sana ang istorya na to. Na may pulis na nahulihan ng dalawang kilong shabu. At di na po nahuli yung 990 kilos. 1.23 p.m. Nagpadala po ako ng mensahe sa noon ay uh, DPT Chief PNP for Operations, Police Lieutenant General Benjamin Santos Jr. Good PM, sir. For info, we just by-busted 2 kilos of shabu involving one PDIG personnel. We will be filing appropriate charges if he will not cooperate and point his source for follow-up operations. Mr. Chair, Your Honors, nabanggit po sa naon ng mga pagdinig. Ang anti-drug operations po ay talagang hindi transaksyonal, kakaiba po sa ibang krimen. Ang nangyari po talaga sa field, nangyayari sa field ay di po huminto ang operasyon. Pag may nahuli, halimbawa na buntot ng sindikato, hinahanap po kagad natin ang koneksyon niya, koneksyon niya sa ulo. Sa halip na ipalam kagad sa buong mundo na may nahuling buntot. 2.37 p.m. Nagpadala po ako ng mensahe sa dating CPNP, General Azurin, at sa kaniyang command group, base sa report ng Chief SOU 4A, We just located Sir, more or less 500 kilos of shabu. I am proceeding to the area po, sir. Dito po nangyari ang pangalawang violation, ang pilferage. Nagnakaw po ng shabu ang operating team sa panguna ni Lieutenant susungko Kasama ang team niya sa IAPLD. Mabuti na lang po, Your Honors, wala ako doon nangyari ang pilferage. Baka nakabaril pa ako ng sarili kong tao. Ang pinagtataka ko lang po sa SITG 990 ay bakit dalawa lang po ang uh, gusto ni custody nila pagkatapos kong i-report. Samantalang isang team yan, uh, anim. Ang what, involved what you team? Sino yung anim? Yung team ng IAPLD, Your Honor. IAPLD? Sino-sino yun? Team, uh, lead, uh, team lead by uh, Sergeant Ribosora, Katarata, It alzer. Continue. 3.44pm, sumagot po si TDCO sa mensahe ko noong 1.23pm. Sabi ni Chip, larga. 3.59pm, dumating na po ako sa crime scene at nagpadala agad ng uh, pictures sa dating si PNP at sa PNP Command Group. 4.21pm, nakita ko po si Lieutenant Colonel Glenn Gonzalez ng QCPD na pumasok sa crime scene at tinanong ko siya bakit nandun. Ang sagot niya ay, alpako sir ang ginamit sa operasyong ito. Dapat ibigayin mo sir ang reward sa informant ko. Hinami na po ni, ito ni Lieutenant Colonel Gonzalez sa kabilang hearing sir sa Congress. Your Honors, na kinausap siya ni Sergeant Mananghaya at Tribusora tungkol sa reward money. 5.34 p.m., ipinasa ko ang sketch report ni Colonel Ononan sa ng SOU 4A papunta kay dating CPNP at sa command group. Sa naturang report ay si Ni Atadero lang po ang uh, nakalagay hindi na muna nilagay si Mayor kasi po may mga sa mga oras na to. May panukala na si Kernel Ulonan at uh, Kernel Ibanez na may makukuha pang mas malaking bodiga ng Syabu. At si Mayo ang makapagtuturo. I was just too presumptive on the re regularity of my uh, men's performance of duty, your honors. 6:30 PM dumating po si TDCO Police Lieutenant General Santos at tiningnan ang uh, mga ebidensya. Nagbigay din po siya ng mga payo kung ano-ano pang mga dapat gawin. Bago siya umalis, pinaalam ko sa kanya kung may gagawin pang pinaalam ko sa kanya na may gagawin pang uh, follow-up operation sa mas malaki pang buliga ng siyabu at mga baril. Sumagot naman po siyang, okay, paalam mo rin kay uh, Chip na ginawa ko naman. 7.42 p.m., umuwi na po ako sa bahay. Pero bago ako umalis ay kinausap ko ulit sila Kernel Ulunan at Kernel Ibanez. Na okay na kay dating CPNP ang follow-up operations na gagawin. Sinabihan ko rin ng ground commander ko, Police Lieutenant Kernel Ulunan. Take charge. Ito po yung pinapakita ng video ng Napolcom uh, na sinasabing nag-uusap kami at uh, nagsabuatan para di kasuhan at itago si Mayo. Pero sa totoo lang po, follow-up operation ni Honor, ang uh, pinag-usapan namin doon para sa mas malaking warehouse na ituturo ni Mayo. 8:14 PM nag-message po ang dating si PNP. Sino yung main target natin? 8:15 PM Sinagot ko po mga remnants po sir ng Kuratong Baliling Osamis Group, si Judin Francisco sir, under Coplan Dragon, which was approved by TDI. Ako po ay naniniwala, dinahilan lang ni Police Lieutenant Colonel Ibanez ang hiwalay na niyang case operation plan Dragon. Dahil ito ay overdue na, pero yung budiga talaga ni Gonzales ang gusto niyang ilaglag. Dahil nilaglag na rin naman ni Gonzales ang bata niyang si Mayo. 8.25 p.m., sumagot po ang dating si PNP. May guidance dyan is we file the case pa rin. Siguraduhin ninyong makuha yung main target. What, what, do you mean by you file the case pa rin? Against whom? Kakasuhan pa rin po si uh, Sergeant Mayo, sir. Continue. 9.32 p.m., Tumawag ang dating CPNP uh, at nag-otos na i-cancel na ang follow-up operation at i-secure si Mayo dahil baka maglinis raw ng dumi si Police Lieutenant Colonel Ibanez at patayin si Mayo. So what, what do you mean by that? Nagdududa na si CPNP na takatayin si Mayo ng kanyang boss na si Ibanez? si Ronor, ang nasa isip ni si PNP is uh, baka maglinis daw ng uh, dumi si Ibanez at patay niya si Mayo. Continue. 9.34 p.m. Tinawagan ko kaagad si Police Lieutenant Colonel Ibanez at sinabihan ang otos ni Chief na huwag nang gamitin si Mayo. Tinawagan ko rin kaagad si uh, Colonel Olunan nasunduin suntuin kaagad si Mayo. 10:44 PM. Tumawag si Kernel Ulunan at nagsabi na nasa kanya na si Mayo doon sa crime scene. Kung ano na mga aktual na nangyari sa crime scene, your honors, umpisa nung uh, umu- umuwi ako at uh, 7:42 PM. Ay wala na po akong personal knowledge. Si Kernel Ulunan na po ang naiwan sa crime scene. Mas maganda siya na po ang magkwento. Again, Your Honors, masyado po ako nagtiwala sa mga taong naabutan ko sa PIDIG at hindi uh, ko pa sila masyadong kilala dahil uh, nung sa operasyong ito dalawang buwan pa lang ako uh, sa PIDIG at the time. October 9, 2022, 12.48 AM, nag-message si Police Lieutenant Colonel Ibanez ng sketchy report na nahuli na si Juden Francisco kasama ang pitong bodyguards. Pero isang baril lang nakuha at wala ang budiga ng droga at mga baril na napag-usapan. 1 a.m. Pinuruan ko ito kay dating CPNP pati sa command group. Mr. Chair, Your Honors, kung may tangka ba akong i-cover up kagaya ng pinagsasabi ng marami ay di ko na sana ni-report ang nahuling 990 kilos ng shabu. At di ko na sana nakasuhan si Mayo at si Atadero. It is a fact that the arrested suspects, caretakers of this 1.32 tons of Cebu, were charged in court and up to this moment are in jail. As to the differences of the timeline surrounding the 990 kilos case, what matters most was what mattered Most to me at that time was that cases had been filed against the caretakers of this 1.32 tons of Shabu. Yung sinasabi na meron pa rin nakawan bandang alas 5 ng hapon habang uh, nandun na ako at ay uh, di ko na po alam yun. Pero pwedeng mangyari yun habang ako yun nasa second floor ng uh, building. Inamin naman ni Major Salmingo sa House of Representatives hearing sa tingin ko po mga personal belongings ni Mayo nga ngayon. Where is Salmingo? Upo ka dito. Continue. Yan po. Inamin po ni Major Salmingo na niligpit niya yung uh, uniform ni Mayo at uh, ibang kagamitan pa. Yun po ang tingin kong nilabas ng alasing ko ng hapon at hindi na po droga yun. Please take note, Your Honors, Deputy. Uh, Deputy po ni uh, ibanye si Major Salmingo. Sandali ah. I would like to uh, acknowledge the presence of Senator uh, Bong Rebilla. Thank you, Your Honor. Please continue. Please take note, Your Honors, Deputy ni ibanye si Major Salmingo. Kaya para di sila sa pare-pareho, pilit nilang tinitwis ang katotohanan. At ako pang tinuturo ni Major Salmingo na nag-utos daw sa kanya, samantalang di, di ko, pa masyadong kilala, Your Honors. Sa mga oras na yon, ni Katiting, wala po sa isip ko na paligiran na palako ng mga kasabuat ni Mayo sa crime sa crime scene. Doon po sa sinasabing report na ginawang, ginawa pang arresting officer si Mayo at kay Judin Francisco na may kaakibat pang recommendation para sa award, hindi po ako ang nakapirma doon sa report na yun, si Kernel Libanis po. Sa tangka niyang matulungan ang bata niyang si Mayo. Pero hindi ko po inaproban yun. Hindi ko na in sa higher headquarters ng PNP. Baka yun po ang tinutukoy ng NAPOLCOM na tangkang cover-up. I admit, Mr. Chair, Honors, that there are lapses in our entire operation, but such uh, judgment calls and procedural lapses were done by me in good faith, based on the reports of my men. Nalaman ko lang na may nakawang nangyari, Mr. Chair, Your Honors, limang araw pagkatapos ng 990 operations. Ay siya again, limang araw po, Your Honors. Pagkatapos ng 990 operation. Sinong nakadiscovery nito? Nagsagawa po ng uh, CCTV backtracking po ang aking chief intelligence na si Colonel uh, Portera, Your Honor. intel uh, IFLD, Intelligence and Foreign Liaison Division. Yes, sir. Chief ng IFLD. Saan si Portera? Portera. Huwag oh, kang tago dyan. Eh, mga main player kay dito. Huwag ka dyan. Before you continue. portera why, why it took five days for you to Tapos yan. Nagot na yan. Why why did it take five days for you to consider Uh, looking for the cctv footage uh, around the area uh, Sir actually sir nung nagpahanap ako ng cctv sir para malaman ko yung actual talaga nangyari tapos uh, kung ano po yung nangyari dun sa ano ba? Uh, ten o ten yung sir, ng ano ng lunes na po yun sir nang umaga nung inutusan ko si captain pastrana na magtingin ng mga CCTV footage sa paligid, sir. So, hindi mo na nila nakuha kaagad yung CCTV footage, sir. After mga three days po siguro, kung natatandaan ko siya, nagpasa muna siya sa akin ng splice ng ano. Siya sabi niya, ayaw pong magbigay ng, ng ano eh, nung may-ari. Ayun, ang plano ko nga sana, sir, makuha sana yung buong hub niya para lahat-lahat ng coverage niya hanggang one month makuha namin. Eh ngayon sir ang sabi ayon niya sir. So sabi ko kumuha ka lang ng mga significant at kausapin niyo pa rin para makakuha kayo. So nung makuha po namin yung unang splice sir na may nagkakarga, yun ang ni ko kay Sir Domingo sir. Yun ang una Thank po. you. Continue Domingo. Very unfortunately sa halip po na mga suki so ng uh, WP Linding ang makita ng IPLD, yung mga uh, pulis po na nagnakaw ang nakita namin. On the 42 kilos of Shabu, Philippine Range, here under is the chronology of events as well as the actions taken by me. On October 14, 2022, at around 8 p.m., 6 p.m., Colonel Portera, the chief IPLD of PDEG, reported to me that the uh, He was able to get splice videos where 990 kilos Versus, It was found out that some PD operatives took suitcases out of the crime scene. I directed him to identify the people involved since the splice video was blurred and the persons were wore hats or uh, masks. On October 15, 2022 at about 9.18 a.m., Police Colonel Portera confirmed that more or less 30 kilos of shabu were still with the team of Sergeant Tribosora. I directed him immediately to recover the items by all means. At 1:26 p.m., Police uh, Colonel Portera reported that after speaking with Sergeant Tribosora, two sealed suitcases were already in his custody. They were left. In front of the PEC Biaya uh, Building, near Kamkrami, as pointed by Sergeant Tribosora to the Duty Officer of the day, Police Lieutenant Taylor, placed inside a blue Chevrolet sedan with plate number WD 5028, with nobody inside the car. At 7:44 PM. I instructed Police Colonel Portera to give my personal number to Sergeant Ribosora at 8.04pm a message from a number 0927 543 6843 was received by me saying Sir, magandang gabi po PSMS Ribosora po sir. Then another message came saying tawag po ako sir pinapatawag ako ni sir portera po sa inyo sir i and uh, master sergeant uh, ribosora talked for uh, 27 minutes sir honors and he revealed among others that he and his team had been working under police lieutenant colonel Glenn gonzales when the latter was still their boss at iepld he alleged that when he heard about the suitcases taken by his team. He immediately ordered his men not to touch it and found out it was not only 30 kilos, but 42. He further alleged that it was Sergeant Lorenzo Catarata who put the two suitcases in his personally owned car and further elicitation revealed that Police Colonel Gu Lieutenant Colonel Gonzales separated ways with Police Lieutenant Colonel Ibanez since Ibanez did not want to turn over his Chinese informant to PDEA and that Police uh, Lieutenant Colonel Gonzales was working with the Regional Director of uh, PDEA, NCR at the time. Okay, ulit, ulit mo statement niyan, ulitin mo para maklaro. He further alleged. That Sino nagsabi yan? ribosora. Yes. Sige, continue. That it was Police Master Sergeant Lorenzo Catarata who put the two suitcases in his personally owned car. Further elicitation revealed that Police Lieutenant Colonel Gonzales separated ways with Police Lieutenant Colonel Ibanez since Ibanez did not want to turn over his Chinese informant to Pedia, and that Gonzales was working with the regional director in CRPD at that time. The said Chinese informant was secured by Police Lieutenant Colonel Ibanias immediately after, his post, after he posted bail for another drug case, during which Police Lieutenant Colonel Ibanez team and PDA NCR accordingly had appointed gun, guns to each other. Nagkatotokan parao, Your Honors. On October 16, 2022, at about 6:22 a.m., I directed Police Colonel Portera to conduct proper inventory of the items with the presence of mandatory witnesses. After processing by the PNP PNPODK9, the sealed suitcases were opened where 42 kilos of shabu were uh, discovered and some subsequently marked photographed. an inventory? Uh, honestly, bakit hindi mo ni-require yung presence ng mga nagdakaw? Bakit pumayag ka na lang na i-turn over yung mga siyabo na wala yung mga nagdakaw na sila ribosura, katarata, it al? Anong, uh, was what was on your mind? Bakit pumayag ka na lang na mag surface na lang yung Shabu na wala yung mga tao na nagnakaw? Uh, ang otos ko po, sir, sa Chief Intel ko is to recover uh, the items by all means. At uh, nung nag-feedback siya sa akin, sir, yun ang nangyari. Uh, maybe I can explain, sir. Ang nangyari po, uh, doon niya na-recover sa uh, MBI, wala wala na yung tao. According Stop ka sir. muna dyan. Stop ka muna. ribusura ah uh, portera, ano naging transaksyon niyo? Bakit pumayag ka na lang na iiwan na lang doon ang Shabu? How did it happen? Uh, sir, hindi naman ako pumayag na iwan doon yung Shabu. Ang usapan namin, sir, kagaya nung offer niya, sir, idadala niya doon sa loob, sir, ng IFLD, sa opisina. So, ang sabi ko, sige, dalihin nyo. Sino, sino magdala sa opisina? Yung grupo ni Rebusura, sir. Sino ang kausap mo? Personal? Si Rebusura, sir, ang kausap ko, sir. Rebusura? Yes, sir. O, oh, tapos? Then, uh, ang sabi niya, sir, nung bandang huli, tumawag siya uli. Baka pwede kami, sir, pa-escortan. Sa labas, papasok. Okay. So, kaya ang ginawa ko, sir, uh, tinawag ko yung, wala naman po kami standby force nung nakara-panahon pa na yon. Tinawag ko yung duty officer of the day. And then, yung mga duty, sir ah uh, dinadala sila ng patrol sabi ko uh, dahil humingi ng number sir ng susundo doon sa may labas ng karami, hintayin niyo doon at papasok papasok sa loob yun okay. sir so ang nangyari sir uh, tinawagan daw niyo di umano sir si Police Lieutenant Taylor tapos Pinasunod sir sa May PSMBFI. Mo's hindi naman nasabi sa akin sir ni ni Lieutenant Taylor na pinadala na uh, pinasunod sila doon sa PSMBFI. So nung pagdating niya sir sa ano sa headquarters, nung tanungin ko na saan yung mga nag nito, si Lara Busura. Wala sir, hindi ang sabi susunod na lang daw. Yun ang sabi niya sir. So kaya hindi, ngayon, sir pinabalikan ko, eh, wala na kaming nakita sir. So ganun kadulas yung mga tauhan mo. Tauhan mo yun eh. IFLD yun, di ba? Si Narubusura. So, ganun kadulas yung mga tao mo. Ha? Palaging one step ahead sa sa'yo. You are the commander. Sige, continue. Uh, General Domingo. On the other Mr. Chair, uh, kung sa tingin ko lang po kung pinasamahan ni Kernel Portera yung mag-escort ng maraming uh, maraming pulis siguro hindi na natin na-recover tong uh, 42 kilos shiro nor kasi yun nga po they are very uh, yung involved dito ay uh, very seasoned the uh, anti-drug operatives at 5:09 pm the inventory was completed the undersender after instructed Kernel Portera and the uh, police colonel uh, Olonan the chief of uh, isuroyore to coordinate with the PNP forensics group for the conduct of uh, qualitative tests and uh, for safekeeping on October 17 2022 at about uh, 9 a.m. the 42 kilos of shabu were properly turned over to the PNP Forensics group at 4:30 p.m. police Kernel Portera conducted personnel accounting of his division and it was found out that seven were absent the team of Sergeant Tribosora and his company. On October 18, 2022, at about 7 a.m., the undersigned requested DPRM to reassign the team of Sergeant Tribosora outside PIDIG for better monitoring and further investigation by the SATG 990 at 6.30, 6.30 p.m., the revelations of Sergeant Tribusora were converted into an affidavit with assistance of a PNP lawyer. However, he changed his mind and was no longer willing to sign his affidavit. Mr. Chair, Your Honors, kung talagang gusto nating malaman kung sino talaga ang sindikato ng droga sa PNP, dapat po nating tingnan kung sino-sino ang mga boss ni Gonzales at Ibanez. Naabutan ko lang po sila sa pidig at dalawang buwan pa lang ako nang nakuha itong 1.032 tons ng shabu. Sandali mo lang. Sino mga boss nyo, Ibanez uh, Gonzales? Sino tinutukoy ni General Domingo ng mga boss ninyo? Uh, good morning, Your Honor. Hmm. Uh, hindi ko po alam kung si ano po yung sinasabi niyang uh, boss. Pero kung tinutukoy niya po yung mga director ng PIDEG, uh, marami po ako naging director po ng PIDEG. Umpisan po kay Jal Fero, kay General Karamat, kay General uh, De Leon, uh, General uh, Medina, a uh, General Lee, then General Medina, and General Peralta. Yun po yung mga naging uh, director po ng PIDIG bago po ako umalis ng PIDIG. Sa lahat ng director ng PIDIG ngayon, sino ang pinaka -boss mo? Your Honor, halos naman po lahat sa kanila, uh, nagtrabaho naman po ako. Ang pinakamarami ko pong accomplishment is yung time po ni General Karamat. Uh, Sumulod po kay General Medina nung tapos na po yung... Huwag eh, na oh, magtanong ng accomplishment. Yung pinaka -boss mo dun sa kanila may ibigay ka pangalan? Halos, halos po lahat po sila po naging boss ko. <coughs> okay, malalaman natin yan. Yes, sir, How about you, Ibanez? Sino pinaka-boss mo? Uh, good morning, Your Honor. Uh, wala naman pong pinaka-boss, Your Honor. Lahat po sila boss ko. Uh, kasi po, uh, hindi ko po tinitingnan kung sino yung director. Basta nagtatrabaho lang po ako kung nandyan ako. Sa... Okay. Yeah, uh, Senator Bong Rebella, you have the floor. Ah, uh, General Domingo, sino yung tinutukoy mong boss nila? For you to say that, meron kang alam. I am referring to their uh, boss, Your Honor. Kung sino yung kumuha sa kanila at dinala sa PIDIG. Sino yan? Sino yung pagkakaalam mo na kumuha sa kanila na dinala sa PIDIG? I am not sure, uh, Your Honor. Oh, eh, ba't ka bibitaw ng gano'n? Kasi kung anong sure. taon sila na naasay ng PIDIG, Your Honor. Okay. Hindi uh, ko lang masyadong sigurado kung uh, sino ang director. Kasi unfair din naman para sa iba na mabanggit na hindi naman. ba? Diba? So, you have to be sure. So, hindi, hindi mo, ano. mo alam, hindi mo kilala kung sino yung sinasabi mong boss nila. No, Your Honor. No. Uh, ba't ka bumitaw ng salita ng ganon na hindi mo alam? I think uh hopefully may input ako sa input ko lang po sa your Honor, sa committee na to para matingnan din ng committee na to kung sino anong taon sila na ng pilig sinong kumuha sa kanila yun lang po ang uh, punto ko rin your honor tutuan si request yun uh, ang kumuha sa kanila si General Karamat di ba si General Karamat ang uh, naghingi na recommendation doon sa kanyang tao di ba last hearing kinlaro niya ni Gerald Karamat. Nag, uh, there was an instruction for him to uh, spot for uh, people to be reprojected. Nandito mas Keramat? Karamat? Inexplain na niya yan eh. The process, how did it come to be? Bakit naibalik yan si Ibanez at sinama pa ni Ibanez si Domingo at ito nga, yung missing ngayon in action na si Jimenez. so Yan yun, the, the, the experience yan ni General Karamat, paano sila nakabalik. Please uh, continue. Thank you, Mr. Chair. Uh, I would like to stress that uh, this 1.032 tons of Shabu ay na-recover po natin hindi dahil sa magaling si General Domingo hindi rin sa nagkamali yung uh, kasama sa sindikato kundi it's a providential, providential honor hinayaan po ng may kapal na mangyayari ito para once and for all makilala yung mga nagpapasaway sa PNP Panghuli na lang po for your honors uh, ako po ay nakikiusap na maalala na, na maalala po ng ating mga kagalang-galang na mambabatas na ako po ay nakaalam Nalaman ko pong may nakawan pala sa 990 operations. Kaya nakikiusap ako sa dating Chief PNP na gumawa ng Special Investigation Task Group para po maimbestigahan ang buong pangyayari. Kung talagang kasabot po ako sa cover-up, di, di na po sana ako, uh, di ko na ni-report. Na may nakita kaming CCTV, di ko na rin sana binigay yung uh, CCTV photoges, yung kabuguhan na narecover ng di limang araw pagkatapos ng operation. Salamat po at uh, may God bless us all.